Konnichiwa minasang, o genki desu ka? Kumusta po mga kababayan at welcome sa aking channel. Halina at mag-Nihongo tayo. Sa leksyong ito, tutukan natin paano magpahayag ng kakayahan, magaling, di marunong, nakakaintindi, at iba pa. Hajimemashou! Sa leksyong ito, matutunan mo paano magpapahayag ng kakayahan o abilidad. Halimbawa, magaling ako sa swimming o si Mary magaling sa tennis. Marunong akong sumayaw o nakakaintindi ako ng salitang Hapon. Meron tayong 4 na major sentence patterns para pagpapahayag ng abilidad. Ang una ay ang pagpapahayag ng kakayahan sa ibang tao. Ang subject ng sentence natin ay ikaw, siya, sila. Magaling siyang magnantoka-nantoka o ang opposite nito, hirap siyang magnantoka-nantoka. Para nito, meron tayong 2 na adjectives. Ang jozu na ibig sabihin magaling gumawa, at ang heta na ibig sabihin hirap siyang gumawa o di siya mahusay gumawa. Ang pangalawang sentence pattern ay ang pagpapahayag ng kakayahan sa sarili natin. Para nito, ang ating 2 na adjectives ay ang tokui na, ibig sabihin magaling akong gumawa at mataas ang aking kumpiyansa na gawin ito. At ang nigate na, di ako magaling gumawa o diskumpiyado ako sa sarili ko na gumawa nito. Ang pangatlong sentence pattern ay ang pagpapahayag ng kaya kong gawin o pwede akong gumawa ng nantoka-nantoka. Para nito, gagamit tayo ng verb na dekimasu. At ang negatibo nito ay dekimasen. Ibig sabihin, di ko kayang gawin o di ako pwedeng gumawa. At ang pang-4 na sentence pattern ay magpapahayag ng pagkakaintindi. At ito kalimitan ginagamit tungkol sa lengguwahe. Halimbawa, nakakaintindi ako ng salitang Hapon o salitang Ingles. Para nito, gagamit din tayo ng isa pang verb, ang wakarimasu. At ang kabaliktaran nito ay wakarimasen. Di ako makaintindi. Reviewin muna natin ang mga major points tungkol sa Japanese grammar sa susunod na slide. Ang sentence structure ng Nihongo ay subject, object, verb. Ang sentence palaging nagtatapos sa verb o action word. Iba ito sa English kung saan ang verb nasa gitna ng sentence at sa Tagalog, ang verb kadalasan nasa simula ng sentence. Halimbawa, sa English, I ate breakfast. Ang verb na ate nasa gitna. Sa Tagalog naman, kumain ako ng almusal. Ang verb na kumain nasa unahan. Sa Japanese naman, watashi wa asagohan mo tabemashita. Ang tabemashita o kumain nasa huli ng sentence. Ang subject ng sentence kadalasan di na sinasabi dahil may konsepto sila ng topic na ginagamitan ng topic particle wa. Pag natukoy na ang topic sa usapan, di na ito inuulit sa mga sumusunod na sentence kasi naiintindihan na ng lahat kung ano ang pinag-uusapan. Hindi katulad ng Ingles, walang subject-verb agreement. Sa Ingles kasi, pag singular ang subject, dapat singular din ang verb. Pag plural ang subject, plural din ang verb. Halimbawa, he eats breakfast. Ang he, isang tao lang, kaya dapat ang verb ay nasa singular. So, eats. Tsaka, they eat breakfast, ang they ay plural, maraming tao, kaya ang verb ay nasa plural din, eat. Walang gani-ganito sa Nihongo. Hindi katulad ng Spanish o French, walang gender o kasarian ang mga nouns at adjectives. At 2 lang ang tenses sa Nihongo, ang past tense at ang non-past tense. Ang non-past tense ay bumubuo ng present at future tenses. Nahihiwalay ang future tense sa present tense sa paggamit ng future time expression, kagaya ng bukas, sa susunod na linggo, o sa susunod na taon. At imbes na period, ang ginagamit sa dulo ng Japanese sentence ay isang bilog o circle, kagaya ng nakita nyo rito. Madali lang pag-aralin ang pagsasalita ng Nihongo. Ang mahirap ay yung pagsusulat at pagbabasa dahil gumagamit ito ng Chinese o kanji characters at may higit na 2,000 na kanji na dapat pag-aralan para ka magiging fully literate. Talakayin na natin ang lesson proper simula sa sentence pattern 1 gamit ang jozu na. Eiwa, biga, jozu desu.
A wa B ga jouzu desu. Ibig sabihin, si A magaling sa B. A wa. Pag-usapan natin si A. Ano ngayon tungkol kay A? Na magaling si A sa B. A wa B ga jouzu desu. Ang A dito ay ibang tao at hindi ang sarili. At ang B dito ay bagay na mahusay si A gumawa. Ang des ay ating verb ending na ang equivalent nito sa Ingles ay ang verb to be. Is, are, o am. Sa salitang Hapon, ito lahat ay des. Mas simple kaysa Ingles. Ngayon, titingnan natin ang ating mga ehemplo. Si Mary ay magaling sa swimming o suie. Gamit ang sentence pattern, Mary-san wa suie ga jouzu desu. Mary-san wa suie ga jouzu desu. Ang A dito ay si Mary-san. Siya rin ang topic, kaya kukuha ito ng topic particle wa. Mary-san wa. Tapos ang B ay yung bagay na magaling si Mary gumawa at ito ay ang swimming o suie. At ito ay kukuha ng subject particle ga. Tapos susundan ito ng adjective na jouzu dahil magaling si Mary sa swimming at ang sentence tatapusin sa verb na des na ibig sabihin is, are, o am. Ngayon, grammatically, ang jouzu ay isang na-adjective. Isa ito sa mga special adjectives na tinatawag ng adjectival predicates. Kasama dito ang katulad sa previous lesson, yung suki na, kirai na, at saka yung iba pang tatalakayin natin dito, halimbawa yung heta na, tokui na, nigate na. Itong mga adjectival predicates na ito, kukuha sila ng subject particle na ga. Kung ano man yun, magaling, hindi magaling, kung ano man yun, kukuha sila ng subject particle ga. So ngayon, si Mary ay magaling sa swimming. Mary-san wa suie ga jouzu desu. Si Mary magaling sa golf o gorufu. Mary-san wa gorufu ga jouzu desu. Mary-san wa gorufu ga jouzu desu. Si Mary magaling sa golf. Si Mr. Tanaka ay napakagaling sa tennis o tennis. Pagsabi ng pinaka sa salitang Hapon, lagyan lang ng salitang taihen na isang adverb of degree sa harap ng adjective na jouzu. Tanaka-san wa tennis ga taihen jouzu desu. Tanaka-san wa tennis ga taihen jouzu desu. Si Jiro ay napakagaling sa skiing o ski. Jiro-kun wa ski ga totemo jouzu desu. Isa pang word para sa pinaka sa salitang Hapon ay ang totemo. Pareho lang ang meaning nito sa taihen. Pwede mo rin sabihin, Jiro-kun wa ski ga taihen jouzu desu. Pero dito gagamitin natin ang totemo. Jiro-kun wa ski ga totemo jouzu desu. Karamihan sa mga sports, pareho lang ang pagkasabi sa salitang Hapon. Bibigyan mo lang ng Japanese accent. Katulad ng ang basketball ay basketball. Ang soccer ay sakka. Ang badminton ay badminton. At ang skating ay sketo. Pare-pareho lang. Sa pagtatanong kung si A ba ay magaling sa B, gaya ng dati, idagdag lang ang question particle ka sa dulo ng Japanese sentence at ito ay magiging tanong. A wa B ga jouzu desu ka? A wa B ga jouzu desu ka? Magaling ba si A sa B? Magaling ba si Mary sa swimming o suie? Mary-san wa suie ga jouzu desu ka? Mary-san wa suie ga jouzu desu ka? Magaling ba si Mr. Tanaka sa tennis? Tanaka-san wa tennis ga jouzu desu ka? Tanaka-san wa tennis ga jouzu desu ka? Ngayon naman ang sagot. Pag magaling siya, hai jouzu desu. Hai
jozu desu. Ibig sabihin ng hai ay oo. At saka ang jozu desu, magaling siya. Ngayon, di na kailangang ulitin ang topic o subject, halimbawa ng Tanaka-sangwa or Jiro-kunwa. Hindi na kailangang ulitin ito dahil naintindihan na. Nasa question na kasi, naset na yung topic. Let's talk about Jiro. Pag-usapan natin si Tanaka, Tanaka-sangwa. Kaya yung sagot mo, diretso na lang sa predicate. Jozu desu. Hai, jozu desu. Pero pwede rin kung gusto mo sabihin kompleto, hai, Jiro-kunwa, ski ga jozu desu. O, hai, Tanaka-sangwa, tennis ga jozu desu. Ngayon, pag di magaling, isasagot mo iye o hindi at i-conjugate mo ang jozu sa negative. At ito ay magiging jozu janai. Kaya ang jozu magiging jozu janai desu. Iye, jozu janai desu. Hindi siya magaling. Ngayon, pwede rin ang isang alternative is to conjugate desu doon sa negative. So, yung des nagiging dewa arimasen. Kaya yung sagot mo, iye, jozu, dewa arimasen. Pero hindi ko ito i-emphasize sa leksyon ngayon dahil verb conjugation ito. At meron tayong separate lesson sa leksyon 30 tungkol sa verb conjugation. So, dito stick muna tayo sa adjective conjugation lang. So, yung jozu, nagiging jozu janai, tapos dagdagan mo ng des. Iye, jozu janai des. Magaling ba si Jiro sa ski? Jiro-kun wa ski ga jozu desu ka? Jiro-kun wa ski ga jozu desu ka? Oo, magaling siya. Hai, jozu desu. Hai, jozu desu. Hindi. Di siya marunong mag-ski. Hindi siya magaling. Iye, jozu janai desu. Iye, jozu janai desu. Si Mary magaling sa sayaw o magaling siyang sumayaw. Miyari-san wa dansu ga jozu desu. Miyari-san wa dansu ga jozu desu. Pero kung tatanong ka kung saan magaling si Mary, ano bang magaling kay Mary? Ang B ay papalitan natin ng interrogative pronoun na nani o ano. At ikakabit natin ang question particle ka sa dulo ng sentence upang ito ay magiging katanungan. Miyari-san wa nani ga jozu desu ka? Miyari-san wa nani ga jozu desu ka? Anong bagay magaling si Mary? At ang sagot, Miyari-san wa dansu ga jozu desu. Si Mary magaling sa dance o si Mary magaling sumayaw. Tanaka-san wa nani ga jozu desu ka? Tanaka-san wa nani ga jozu desu ka? Saan si Mr. Tanaka magaling? Magaling siyang mag-tennis. Tanaka-san wa tennis ga jozu desu. At dahil set na natin ang topic sa question, Tanaka-san wa, pwede nang hindi iulit sa sagot. Kaya diretso na lang, tennis ga jozu desu. Magaling siya sa tennis. Ngayon, yung kabaliktaran ng jozu na ay heta na. Heta na. Na ibig sabihin, mahinang gumawa, palpak gumawa, hindi magaling gumawa. Pareho ang mga grammar rules. Katulad nung sa jozu na, iba lang ang word, nagiging heta na. At saka yung meaning, hindi magaling. Tatandaan lang na ang heta na ay kadalasan hindi ginagamit sa sarili, kundi sa ibang tao. Itong na-adjective verb pair nito, jozu na heta na sa ibang tao, hindi para sa sarili. Si Mary mahina sa tennis. Miyari-san wa tennis ga heta desu. Miyari-san wa tennis ga heta desu. Si Jiro mahina sa sayawan o si Jiro di magaling sumayaw. Jiro-kun wa dansu ga heta desu. Jiro-kun wa dansu ga heta desu. Ngayon, sa katanungan, mahina ba si Mary sa tennis? Miyari-san wa tennis ga heta desu ka? Miyari-san wa tennis ga heta desu ka? Oo, mahina si Mary sa tennis. Di siya magaling. Hai, heta desu. Hai, heta desu. Hindi mahina si Mary sa tennis. Magaling siya. Iye, heta janai desu. Iye, heta janai desu. Ang heta janai ay ang negative conjugation ng heta. Iye, heta janai desu. Jiro-kun wa
dance ga heta desu ka? Mahina ba si Jiro sumayaw? Jiro-kun wa dance ga heta desu ka? Oo, tama yan. Hai, so desu. Hai, so desu. Mahina si Jiro sumayaw o di siya magaling sumayaw. Jiro-kun wa dance ga heta desu ka? Hindi totoo yan. Iye, so janai desu. Iye, so janai desu. Bale, ni-negative conjugate natin ang so at ito ay nagiging so janai. Hindi mahina si Jiro sumayaw. Magaling siya. Jouzu desu. Iye, so janai desu. Jouzu desu. Saan ba mahina si Mr. Tanaka? O ano bang gawin ni Tanaka na mahina siya? Tanaka-san wa nani ga heta desu ka? Tanaka-san wa nani ga heta desu ka? Mahina siya sa swimming o suie. Bale, di siya mahusay lumangoy. Tanaka-san wa suie ga heta desu. Tanaka-san wa suie ga heta desu. Review lang po natin para sa ibang tao, bali second at third person, pag magaling sa isang bagay, jouzu ang gagamitin. Pero pag sa sarili mo, tokui ang gagamitin. Ang tokui pwede rin gamitin para sa ibang tao. Pag mahina o hindi mahusay gumawa para sa ibang tao, heta ang gagamitin. At kung sa sarili, nigate ang gagamitin. Ang nigate pwede rin gagamitin sa ibang tao. Kaya jouzu na, heta na sa ibang tao, tokui na, nigate na, sa sarili, pwede rin sa ibang tao. Ako ay magaling sa B. Watashi wa B ga tokui desu. Watashi wa B ga tokui desu. Ibig sabihin ng watashi ay ako. Watashi wa, pag-usapan natin si ako. Tungkol sa akin, ako ay may kumpiyansa gumawa ng B. B ga tokui desu. Sa ibang salita, ako ay magaling sa B. Watashi wa B ga tokui desu. Ako ay magaling sa swimming. Watashi wa suie ga tokui desu. Watashi wa suie ga tokui desu. Ako ay magaling sa baseball. Watashi wa baseball ga tokui desu. Watashi wa baseball ga tokui desu. Ako ay magaling sa golf. Watashi wa golf ga tokui desu. Watashi wa golf ga tokui desu. Pag sabi ng hindi ako magaling, pwede nating i-conjugate ang tokui sa negative at ito ay magiging tokui janai. Tokui janai. Hindi ako magaling sa tennis. Watashi wa tennis ga tokui janai desu. Watashi wa tennis ga tokui janai desu. Hindi ako magaling sa ski. Watashi wa ski ga tokui janai desu. Watashi wa ski ga tokui janai desu. Saan ka ba magaling? Anata wa nani ga jouzu desu ka? Anata wa nani ga jouzu desu ka? Jouzu ang gagamitin natin dahil ibang tao ang ating tinatanong. Tapos, yung taong sasagot sa atin, magsasalita siya tungkol sa sarili niya, kaya ang gagamitin niya, tokui na. Halimbawa, sasagot siya, magaling ako sa basketball. Watashi wa basketball ga tokui desu. Watashi wa basketball ga tokui desu. Tokui ang gagamitin niya dahil tungkol ito sa sarili niya. Tapos sasabihin pa niya, magaling din akong sumayaw. Dance mo tokui desu. Dance mo tokui desu. Optional dito ang watashi wa dahil ito ang default sa nagsasalita at naiintindihan na kahit di na sasabihin. Ngayon, ibig sabihin ng particle na mo ay rin. Dance mo tokui desu. Sa dance rin magaling din ako. Dance mo tokui desu. Pagsabi ng mahina ako sa nantoka-nantoka, ang gagamitin natin ay nigate. Tungkol sa sarili ito, hindi ako magaling nito. Imbes na tokui janai, pwede rin na nigate ang gagamitin.
Halimbawa, mahina ako sa baseball o di ako magaling sa baseball. Watashi wa baseball ga nigate desu. Watashi wa baseball ga nigate desu. Mahina ako sa golf. Watashi wa golf ga nigate desu. Watashi wa golf ga nigate desu. Ang pangatlong sentence pattern ay ang pagsasabi ng pwedeng gumawa gamit ang verb na dekimasu. Si A pwedeng gumawa ng B. A wa B ga dekimasu. A wa B ga dekimasu. Pag-uusapan natin si A. Tungkol kay A, pwede siyang gumawa ng B. Ang verb na dekimasu pwedeng gamitin sa first, second at third person. Walang pili. Pwede akong lumangoy. Marunong akong lumangoy. Watashi wa suie ga dekimasu. Watashi wa suie ga dekimasu. Marunong akong magtennis. Pwede akong magtennis. Watashi wa tenis ga dekimasu. Watashi wa tenis ga dekimasu. Ano ba ang pwede mong gawin? Anata wa nani ga dekimasu ka? Anata wa nani ga dekimasu ka? Pwede akong lumangoy. Watashi wa suie ga dekimasu. Watashi wa suie ga dekimasu. Pwede rin akong mag-ski. Ski mo dekimasu. Ski mo dekimasu. Pwede ka bang mag-Ingles? O marunong ka bang mag-Ingles? Ang Ingles sa salitang Hapon ay eigo. Anata wa eigo ga dekimasu ka? Anata wa eigo ga dekimasu ka? Oo, marunong. Hai, dekimasu. Hai, dekimasu. Hindi, di ako pwedeng mag-Ingles o di ako marunong mag-Ingles. Iye, dekimasen. Iye, dekimasen. Dekimasu, pwedeng gumawa. Dekimasen, di pwedeng gumawa. Nakaka-Nihongo ka ba o pwede ka ba magsalita ng Hapon? Anata wa Nihongo ga dekimasu ka? Anata wa Nihongo ga dekimasu ka? Oo, konti lang. Hai, skoshi dekimasu. Hai, skoshi dekimasu. Ibig sabihin ng skoshi ay konti. Pero pag di talaga kahit konti, ang isasagot mo ay iye, zenzen dekimasen. Iye, zenzen dekimasen. Ibig sabihin ng zenzen ay zero talaga. At ang zenzen palaging samahan ng negatively conjugated na adjective o kaya verb. Kaya ang verb natin dito ay nasa negative, dekimasen. Dekimasen, di pwedeng gumawa. Zenzen, dekimasen, di talaga pwedeng gumawa kahit konti, as in zero talaga. Ang katapusang sentence pattern na ating pag-aaralan ngayon ay ang naintindihan o ang verb na wakarimasu. Si A nakakaintindi ng B. A wa B ga wakarimasu. A wa B ga wakarimasu. Ang verb na wakarimasu ay pwedeng gamitin sa first, second at third person. Walang pili katulad ng dekimasu. Kadalasan, ginagamit ang wakarimasu pagtukoy ng kakayahan sa isang lengguwahe, pero pwede rin gamitin pagtukoy sa kakayahan ng isang leksyon o subject matter, o pwede rin tungkol sa tao na naiintindihan mo ang sinasabi o iniisip ng tao o yung tao mismo. Anata wa Franz go ga wakarimasu ka? Anata wa Franz go ga wakarimasu ka? Nakakaintindi ka ba ng French? Oo. Hai, wakarimasu. Hai, wakarimasu. Hindi, di ako nakaintindi ng French. Iye, wakarimasen. Iye, wakarimasen. Ang wakarimasu na conjugate sa negative, wakarimasen, o di nakakaintindi. Anata wa Nihongo ga wakarimasu ka? Anata wa Nihongo ga wakarimasu ka? Nakakaintindi ka ba ng salitang Hapon? Oo, konti. Hai, skoshi wakarimasu. Hai, skoshi wakarimasu. Hindi, zero talaga. Iye, zenzen wakarimasen. Iye, zenzen wakarimasen. Ngayong natalakay na natin ang 4 na sentence patterns, reviewin natin ang mga ito.
Magsasabi ako ng sentence at paki-translate na lang sa salitang Hapon. Si Mary magaling sa swimming. Ang swimming ay suie. Sagot? Mary-san wa suie ga jouzu desu. Mary-san wa suie ga jouzu desu. Jouzu ang gagamitin natin dahil si Mary ay ibang tao, third person. Next sentence, si Mr. Tanaka magaling sa tennis. Tanaka-san wa tennis ga jouzu desu. Tanaka-san wa tennis ga jouzu desu. Magaling ba si Jiro sa pag-ski? Ang sagot, Jiro-kun wa ski ga jouzu desu ka? Jiro-kun wa ski ga jouzu desu ka? Oo, tama yon. Magaling siya. Hai, sou desu. Jouzu desu. Hai, sou desu. Jouzu desu. Hindi yan tama. Mahina siya o di siya magaling mag-ski. Iye, sou janai desu. Iye, sou janai desu. Jouzu janai desu. Jouzu janai desu. Heta desu. Heta desu. Si Mary mahina sa golf. Mary-san wa golf ga heta desu. Mary-san wa golf ga heta desu. Si Mr. Tanaka mahina sa basketball. Tanaka-san wa basketball ga heta desu. Tanaka-san wa basketball ga heta desu. Ano bang pwedeng gawin ni Jiro o ano ba ang kayang gawin ni Jiro? Sagot, Jiro-kun wa nani ga dekimasu ka? Jiro-kun wa nani ga dekimasu ka? Kaya ni Jiro mag-tennis. Pwede siyang mag-tennis. Sagot, Jiro-kun wa tennis ga dekimasu. Jiro-kun wa tennis ga dekimasu. Pwede ba mag-Spanish si Mary? O kaya ba ni Mary mag-Espanyol? Mary-san wa Spaingo ga dekimasu ka? Mary-san wa Spaingo ga dekimasu ka? Oo, konti. Hai, sukoshi dekimasu. Hai, sukoshi dekimasu. Hindi, zero talaga siya. Di niya talaga kaya. Iye, zenzen dekimasen. Iye, zenzen dekimasen. Nakakaintindi ba si Mary ng salitang Hapon? Mary-san wa Nihongo ga wakarimasu ka? Mary-san wa Nihongo ga wakarimasu ka? Oo, konti. Hai, sukoshi wakarimasu. Hai, sukoshi wakarimasu. Hindi, walang-wala talaga si Mary sa Nihongo. Di siya nakaintindi. Zero talaga. Iye, zenzen wakarimasen. Iye, zenzen wakarimasen. I-summarize natin ang leksyong ito na tungkol sa pagpapahiwatig ng kakayahan. Ang unang sentence pattern ay ang eiwa, biga, jouzu desu o eiwa, biga, heta desu upang pagpapahiwatig kung sa alin magaling, jouzu, o mahina, heta, ang isang tao maliban sa sarili. Bale para ito sa ibang tao. Ang pangalawang sentence pattern ay ang watashi wa biga tokui desu o watashi wa biga nigate desu. Pagpapahiwatig tungkol sa sarili. Kung saan ka magaling, tokui, o mahina, nigate. Ang sentence patterns 1 at saka 2 gumagamit ng na-adjectives, pagpapahiwatig ng abilidad o kakayahan. Ang pangatlong sentence pattern ay eiwa, biga, dekimasu. Pagpapahiwatig kung ano ang kayang gawin ni A. Bale, kaya ni A gumawa ng B. Ang katapusang sentence pattern ay ang eiwa, biga, wakarimasu. Pagpapahiwatig kung ano ang naiintindihan ni A, bale si A nakakaintindi ng B. Ang sentence patterns 3 at saka 4 ay pwedeng sabihin tungkol sa sarili at sa ibang tao.
Sa leksyong ito, ang be sa ating mga sentence patterns ay simpleng nouns lamang katulad ng swimming, tennis, basketball at iba pa. Pero sa ating future lesson sa leksyon 44, ang be ay gawin natin isang subordinate clause o verb clause para tayo makagawa ng mas complicated na sentence katulad ng mahusay akong sumulat ng Nihongo o si Mary di marunong gumamit ng chopsticks. Ang sumulat ng Nihongo at gumamit ng chopsticks ay mga verb clauses at kailangan itong gawing noun o i-nominalize. Papag-aralin natin ang nominalization sa leksyon 44. So hanggang dito na lang muna. Salamat sa pagpapanood at Nihongo no Benkyo ni Gambarimasyo. Kita-kita ulit tayo sa susunod na leksyon. Kung seryoso ka maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasanay at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So, pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no Benkyo ni Gambatte kudasai. Ja, mata ne!